Kain sila ng pellets. Tataba nila, oh. Ang tataba ng mga pusa. Yan ang nanay nila. Lahat ng kulay ng anak niya nasa nanay niya. Anong gusto mo? Ha? Kain ka na dyan, dami pagkain. Anong gusto? Hindi mo kayang kainin dahil matigas. Ha? Hindi mo kayang kainin, matigas. Ha? Ay, kawawa. Hindi makakain dahil matigas. Kain ka doon. Ayun. Si Boyong, ang taba ni Boyong. Ang taba ni Boyong. Kain pa. Hindi mo kaya kainin yan. Matigas. Sige, kain lang. Salo ka dun. Salo. Hindi mo kaya kainin, matigas. Ayan, malapit na maubos, Alin? Doon, kain ka, Ayan, Ayan, didi ka dyan. Ayan, didi na lang. Hindi niya kayang kainin, pero yung kapatid niya, ayan, maliit. Makain din. Ito, tataba. Ito, malinis. Si Boyong. Ayaw mo dumidi. Sila ang mga alaga kong pusa. Tapos na sila kumain. Boyong. So yan guys, tapos nung magsikain yung aking mga pusa, ay habang ako ay nagluluto ng punan at nangingitab ang aking mukha dahil sa mainit. Hello. So magpapaalam, thank you, subscribe kung bago ka lang sa aking channel, kung dumaan man ito sa iyong page, subscribe na lang, like na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Thank you, bye bye.